Yan ang tinatawag na Intertown competition. Yung buong bayan nakikisali. Tsaka yung name nila on fire. Yes. Our Bearcat is And ito nag-stand ovation ang ating mga hurados for the first time. First time natin yan dito ngayon. Kaya tanungin natin sila kasi punong-puno yung ating remote dyan sa Pangasinan. Gano'ng katagal kayo nag-rehearse? Kasi ilang barangay ba? Ilang nagsama-sama? Lahat po ng barangay sa bayan po ng Ada nagtulong-tulong para po mabuo ang remote natin. Lahat! Yan ang sinasod natin eh. Anita, paano kayo nagpa-practice nun? Nagsiset po kami ng practice every morning hanggang gabi po para po mapaganda ang performance para lang po sa showtime. Now, sino yung nag-tumbling kanina? Yun ang inaabang ako kanina. Sino yung initsa kanina? Ito. Di ba sabi mo yung record mo ay last time na nandito ka, Gis ba yun? Ilan yung ginawa mo ngayon? 15 po. 15! Nalampasan mo ba yung record mo? Ikaw ba araw-araw ka nag-i-ensayo? Malamang. Hindi, sinasabi lang natin sa mga kabataan, huwag nyo pong gagawin o gagayahin yung mga ginagawa nila. Kasi ito, ay professional dancer to. Kaya kailangan plakado pag nagtatumbling sila. Congratulations na pasok mo yung 15 na tinambling mo. Ibang klase.